Po, good morning po sa ating pong mga sugi diyan at sa ating pong mga subscriber. Ito na po yung natapos na po natin o yung finished product. Makita nyo po, tatlong kulay po yan, light gray, then yung golden yellow at yung white. So yan. Okay, salamat po sa Diyos sa kataon muli ako makapagbahagi ng amin pong tinatatakan, at sana po ay ma-inspired po kayo sa mga nag-a-aspire po na maging pintor o magtatatak ng t-shirt. Ay puntahan nyo lamang po ang amin pong channel or maging update po kayo sa amin pong pagpiprint. At kung may katanungan po kayo, nandiyan po sa ilalim po ng aking description o ng aking pong FB account. Pwede nyo po akong i-DM or i-PM sa ipa po ninyong ibig na malaman. Willing to share po ako, willing to share, willing to teach, to guide you, or pwede rin po ako mag-tutorial. Personal message nyo lang po ako. Thank you, God bless, and thanks be to God. So ayan guys, pasensya na po kayo, matagal na po akong hindi nakakapag-upload o nakakapag-update ng aking mga printing sa mga kadahilanan at maraming ibang ginagawa. Guys, hindi lang naman po kasi itong needs ko. Abangan nyo guys yung iba naming ginawa sa bukod po dito sa printing. So ayan. Umpisahan na po natin itong first color. So guys, ay 3 colors po ito. Back to back print po. Tapos na po natin na print yung back.
po ito. Dahil mamayang madaling araw ay susuotin po nila ito. Kanya since ito po ay naibigay po sa ating kanina lang, yung t-shirt, nagawa na po natin yung design kanina din. Ngayon po ay piniprint namin magdamag. Dahil mamayang madaling araw, kailangan tong matapos maisuot. So, ganyan po rito. Hindi mo minsan inaasahan na talagang need mong pagpuyatan. Siyempre, sayang din to guys na may mga nagpapagawa kabila ng hindi namin to inaasahan dahil pandemya, kaya medyo matumal or hindi tayo masyado nakakagawa ng video. Pero eto, awa ng Diyos, meron pa rin tayong tanggap. Shout out nga pala kay Teacher Alma Dumala Cosino. One of my favorite teacher there in Hines sa dating ANS, yung Alfonso National High School na ngayon ay Alfonso Integrated High School. Tama naman. Nice. Ma'am, thank you sa tiwala. At kung napasubaybayan ninyo guys, yung siya rin po yung nagpagawa ng eco bag, right? Yung kulay orange po natin, si Ma'am Alma Dumala. At siya rin yung nagpagawa ng umbrella na hindi pa natin na i-upload, pero nakapag live po tayo doon sa ginawa po natin yun. So ayan, kung bago lang po kayo sa aming channel, please like and share. Subscribe na rin po kayo. Click the notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod pa naming i-upload na mga videos. Thanks for watching and thanks be to God.